guys! It's Pholeng, and for today's video, gagawa tayo ng review ng isang product which is itong JC Premier KPads. First, dun muna tayo sa packaging. So, pag dumating siya sa inyo, well packaged siya. Kahit napkin lang siya, sa akin naka-bubble wrap pa siya. And also, pag dumating siya sa inyo, meron siyang safety sticker like this. Yan. So, nabuksan ko na siya. Makikita nyo kung bago talaga yung darating sa inyo kasi makikita nyo kung okay pa yung safety sticker. Kasi hindi siya yung matatanggal yung sticker para mabuksan tapos pwedeng ibalik. No, sobrang safety talaga yung sticker na nilagay nila dyan. So, ito yung packaging. Ito yung front. Ito yung top. Ito yung side. Ayan. And other sides, ayan, and the bottom. Nakalagay dito kung anong size. Ito yung pang daily, ito yung pang night, and meron din silang panty liner. Yung akin is yung pang night kasi pag nagkakaroon kasi ako, sobrang lakas. Natagusan lang ako once, yung turning second day ko, yung night note. Doon lang ako natagusan and sobrang konti niya lang. May nakalagay dito 8 pieces siya. And sa likod, nakalagay dito kung ano yung mga materials ng product mo. So, ayan. Pag binuksan mo, makikita mo yung 8 pieces na product na binili mo. Ganito yung laman niya sa loob. So, ayan. Sobrang nipis. Kagaya nga ng kiniklaim nila dito sa kanilang product, unique and exclusive padding. Ayan. And comfortable itong product. Sobrang unique talaga siya kasi sobrang thin na pads for the girls na merong menstruation is sobrang comfortable siya. Yes, sinasabi ko pong comfortable siya kasi po nagamit ko na siya. And also, yung feeling na wala kang napkin. Yung feeling na underwear ka lang, ganun yung feeling na nakaganto ka. And also, pag sinuot nyo siya, pag unang-unang lagay nyo, may mint feeling kayo na mararamdaman, which is parang peppermint or anything na may maanghang na malamig doon sa private part nating mga girls. Kahit masakit, parang nare-relax ka dahil dun sa feeling na nararamdaman mo habang suot mo siya. Guys, hindi po ito sponsor or padala sa akin. Sariling pera ko po yung pinabili ko dito. Next is, may makukuha kayong ganito sa middle ng inyong itong packaging na to. Kasi 8 pieces siya. Then, 1, 2, 3, 4. Dun nasa middle siya. Makikita nyo na merong ganito. And sobrang nagtaka ko kung ano ito. Yan. So, nagawa ko ng research kung ano ito, kung para saan to. Ito yung packaging niya. Meron siyang instruction sa likod. Pero kasi, for me, hindi enough yung instruction sa likod. Kaya gusto kong i-share kung paano to gamitin, yung instruction na nalaman ko. So, ayan. Well packaged naman siya. Ayan yung instruction sa likod. And also, ito yung sa harapan. And, isa natin. So, pag binuksan mo siya, meron siyang tatlong product sa loob. First, may makikita kayong cotton pads. So, babalik ko lang kasi baka makontaminate siya. Second is, merong strip na ganito. Next is, itong card na ganito. Sabi dito, measuring indicator. And yellow. Tapos hanggang pa-dark na siya ng pa-dark. Let's start. Meron dito nakasulat din sa likod. Sabi dito, this test result For reference only, if the color indicated on the test card is not within the normal scale or within the normal scale but still feel uncomfortable, please visit the hospital/medical specialist for further examination and diagnosis immediately. I wanna share yung mga na-research ko about kung paano gamitin ito. Vagina Health Self-Test Card. Meron dito instruction sa likod, pero nakulangan ako kung paano siya gamitin. Sabi dito, take a drop of secretion fluid of vagina area on a cotton buds and put it on an indicator strip. After 30 seconds, confirm the received color to a control scale to get the result. Yun na yung sinabi, hindi alam kung
kailan mo pwedeng gamitin. Ako kasi ang isip ko, pwede ko na ba siyang gamitin nung time na meron ako? Kasi syempre nabuksan ko to, meron akong menstruation. Ang thinking ko is gagamitin ko na siya agad kasi itong press card na to nakapaloob siya dun sa KPads na binili ko. Na-research ko na itong self-test card is pwede mo siyang gamitin 7 days after mo magkaroon and without contact. Saka kayo pwede mag-test. Ito nyo ilalagay yung fluid na nakuha nyo, yung circulation fluid. Then, wait for 30 seconds bago nyo ma-confirm kung ano yung result. Yan, i-compare nyo dito kung ano yung color ng lalabas dito. This is the instruction in Tagalog. Ito yung cotton pad. Kukuha kayo ng secretion fluid or yung fluid dun sa inyong vagina area, indicator strip, lalagay nyo siya dito, yung area na yan. Then, after 30 seconds, i-compare nyo siya dito kung ano yung magiging color dito. Ang nakalagay dito, color react normal, ayan nakalagay, little inflammation, serious vaginitis. So, lalo na kung nandun kayo sa vaginitis, may suggestion and advice, girls, pumunta na kayo agad sa mga hospital or sa mga medical specialist, in short is OB. Pumunta na agad kayo, ipacheck mo kung ano yung condition mo. Yung presyo pala nito is 160 isa. So, lumalabas na sa 8 pieces, 20 pesos siya isa. Alam ko medyo pricey, pero sa experience ko naman dito, for me, okay lang yung 20 pesos. Kasi comfortable, hindi ako na-irritate. Alam niyo yun, yung pag nagsusuot kayo ng napkin, lumagpas siya ng 4 hours, kasi hindi niyo naman maiiwasan yun. Sometimes, lalagpas talaga kayo sa 4 hours, lalo na kung hindi pa puno, lalo sa mga girls na nagtitipid dyan. Kadalasan, nagra-rashes ako, pero dito, hindi ako nagra-rashes dito. That's it for today, guys. Hope you like and enjoy this video. If you did, don't forget to give me a thumbs up, share this video with your friends and loved ones, especially sa girls, and also, don't forget to subscribe. See you on my next one. Bye!